May may bigas dyan and biscuit. Pang ano ko lang din yan, pang maagang pamaskong handog ko po. Ayan. So, Po, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. Maraming salamat sa iyong tumulong sa akin, magkakapay. pagpalang hapon mga kalingap. Ayan. Dito po ako ngayon ulit sa may likod ng post office and bibisitahin natin si Nanay Marta, yung binigyan natin dati ng ayuda. Kukumustahin natin kung andito pa ba sila. Ayan. Kung nakauwi na ba sila ng Iloilo. Ayan. So puntahan natin kung nasaan na siya. So maraming ano na dito nagbago, may mga tinitirahan dito. So, diba? Dati dito ano, may mga dito yung lopo. Nandito siya no, si Nanay Marta. Nanay Marta po, nasa ano po, Manila Hotel po eh. Bakit? Nag-ano sila ano po, Saman Site. Kaya po inintay matagal na eh. Diba kayo nag-interview dito sa kanya, yung Bakit nag-ano siya sa Manila Hotel? na kasama yung asawa niya tsaka anak yung Lumipat ba sila doon? Hindi po. Pero babalik po sila. Ngayon? Baka hindi natin alam, baka sa linggo po. Kasi matagal ako nung wala, napunta ko sa Dait, ano ako doon. Sige po. Sabihan ko na lang po. Oo. Sinong makasama mo dito? Ito. Ako Sino to? yung yes, yung pati niya. Hello po. Sinong kasama nyo dyan? Ay, eto yung nakikiti, ano lang ako? Sinong tao dito? Si Nel. Nel. Nakikitulong lang po ako. Bago lang kayo mga ano dito, no? Ano po? Bago lang din kayo nakatira dito. Ano yung tuklaks yan kuya? Ha? Sa tuklaks yung ginagawa nila. Parak po nila. Barracks pala to. So ito pala yung ano, kasi dito dati si Nanay Marta eh. Sabihan ko na. So, dati kasi dito din sila eh. Oo. Nagano na sila na gumalis po. Pero babalik din sila. Ito ano ng Bakit kayo sa truck niya sir? construction. Oo. Lahat yan. So ayun guys, wala po dito si Nanay Marta. Nasa Manila Hotel daw, ayun. Doon na siya nakatira siguro yata sa Manila Hotel. Sa baba. Oo. Ayan, so pero may nakita po tayo dito. Ayan, nakikisilong siya dito si anong pangalan mo, Nay? Josefina Bide. Josefina Vides. Taga saan po kayo talaga? Monumento, kaso nga lang, madalas na ako dito. Kasi dito nga ang may ano. Medyo may pa-feeding dyan sa Adamson. Nakikipidin. So ilang taon ka, Nanay? 62. Ayan, si Josefina Vides, Malabon City, Pero Potrero. wala na kami sa Malabon, lumipat na kami sa Monumento. Monumento? Nakikitira lang ako sa... Saan ka sa Monumento? Dito sa may ano to? 32 piras to. Kasi Monumento din ako eh. Monumento din ako. Sa may likod ng Victory Mall. Victory Mall? Oo. Eh, doon pa kami. Sa Alam mo yung ano, casino, ay Malabon Casino? Malabon Casino? Doon kami sa likod. Papuntang Valenzuela? Oo. Oo, papuntang Valenzuela. Potrero pa rin yun eh. So, may asawa ka na ba? Wala nga, matagal.
Anak, meron. Wala. So anong trabaho mo dito? Ba't napapad ka dito sa Wala na, nakikiano na lang ako. ah, Kilo na lang dito, wala. Doon naman sa amin, umuwi ako pag ano na. Pag yung maglalaba, ano, babalik na naman ako. Eto, kaibigan ko lang ito. itong mga dito. Nakikiano, mabait naman sila, nakikipilon lang ako. Kasi nung pumunta ko dito, wala ito. Wala pa, doon sila sa kabila pa. Oo. Saka dito yung nilulutuan ni Nanay Marta. So, ngayon pa ako nakabalik dito kasi matagal din akong nawala. Napunta ako ng Bohol, napunta ako ng Daet. So, ayan, tapos na. Dati kasi Malate ako, ngayon Monumento. Dito ang ano gano'n na yung mga wala na, kampo na lang gamit. May nakatira ba dito? Wala sila nga, Marta? Oo. wala na kaunti na lang. Wala talaga yun sila kasi plano nila bumalik. Ayan. Kaya nga gusto kong maano ulit siya. Kaya itong nakabalik ako dito sa Manila. Kasi para kasi wala talagang paabot ng tulong sa kanilang pamasahe papuntang Negros. Negros ba 'yon? Negros. Bali yung tinitirahan mo nakikitira ka. Pero matagal na kami dito sa Manila. Wala na byuda ako, dito na ako, kasama ko yung pinsan ko. Kaso nga lang, syempre wala nang trabaho. Lumipat kami ng mas mababa na Renta. Ay sana mamaya bigay mo sa akin yung yung address mo sa monumento at saka yung number. Malay mo may kasi siyempre yung mga binibigyan ko ng grocery after a month binabalikan ko din. So para pagbabalikan kita, doon na lang kita puntahan sa bahay mo. Kasi dito ang hirap talagang marami kaming gustong balikan dito tapos hindi na namin makita na saan. Dito lang ako, madalas ako dito, mas lamang ako dito. Umuwi na lang ako pag mas lamang ako dito dahil dito nga, siyempre makakakuha ka ng kahit papano, pang bigas, may nagbibigay. Ano ba yung pinagkakakitaan mo dito? Wala na akong trabaho. Dati nung June, namamasukan pa ako dati. Sa Kirino. bakery. Hindi, Kirino. Kirino, anong trabaho mo doon? Yaya ko. Yaya. Sundo ng bata. Ay yung mami, yung bata, stewardess. Nung nag-lockdown, di ba, nagbakasyon ako dito sa amin. Wala na, hindi na ako nakabalik dahil lockdown na. Wala na akong trabaho. So ngayon, namamalimos ka ba o Ay, hindi. nangangalakal? Hindi. Basta ganito lang, pag may feeding, hihingi, kukuha, wala. Ayun, dyan. Kasi dyan sa may Adamson, saka saan pa ba yung may dito? May pa-feeding din naman dun sa Caloocan. Ang alam ko dun sa may gymnasium doon malapit sa sa 9 Avenue yata. Basta may papunta sa City Hall. Parang meron kasi nung dumaan ako doon may pila na feeding. Yan. So marami talagang pumipila diyan sa pa-feeding nila sa Adamson. So Nay, may iabot ako sa iyo kasi wala naman dito si Nanay Marta. Ikaw na lang yung bigyan ko dito. Ayan, kahit konti. Ayan, pasalamatan natin kasi kahit Ibigay ko na lang papaano. yung address ko Oo. doon sa monumento. Kasi baka malay mo may magpaabot din ng tulong sa iyo. Basta tapos malay mo Pero mas malamang ako dito. pagbalikan kita. Yan. Kung may cell number ka, may cellphone ka ba? Walang battery. Ayan, Nay. Thank you. May Thank you. may bigas diyan, ayan, biscuit. Pang ko lang din 'yan, pang maagang pamaskong handog ko po. Salamat, sir. Ayan. So, 'yun, maraming salamat po sa sa oras. Yung address ko doon sa monumento, Oo. 32 Potreros, Riverside, Potreros Street pala.
Ah. Lumipat. Likod kami ng Casino Malabon. Nakita ko yung Casino Malabon. So yun, maraming salamat. Sige, thank you rin. Eh, sir. ikaw ba, wala ka bang mga sakit-sakit? Ay, wala sir. Napaswab test ako. Oo. Nagpa-medical ako. Wala naman. Sa awa ng Diyos. Mabuti. Kasi mas maganda yung ano, Oo, sir. Wala naman. healthy. So yun, maraming salamat. Sir, thank you Ayan, rin. thank you. Thank you rin. Kalingap, hindi natin nabutan si Nanay Marta. Kailan kaya yung makabalik para... Hindi pa namin alam eh. Oo. Kasi yun po si Nanay Marta, yun po yung na-vlog ko po bago po ako pumunta ng Daet na gusto niyang umuwi kaso nung mga panahon yun yung mahirap pa, wala pang bawal pa bumiyahe sa Lockdown pa. so ngayon pwede naman makabiyahe pa uwi ng ano, medyo nag-list na yata may mga promo, so malay mo may magpaabot sa kanila ng tulong. Sige, sir, thank you. So yun po, maraming salamat po Nanay. Ayan, hindi ba kayo, hindi ba ito sinisita itong ano nyo dito? So yun guys, Sige, thank you. salamat. So yun, wala po dito si Nanay Marta. Opo. Sayang hindi natin siya nakita. So hanap lang tayo ng ano, iba nating natulungan. Yun po si Nanay Josephina. So maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta po sa ating channel. Ayan, sa pagsuporta sa buong Kalingap, Team Kalingap po, pinangungunahan po ni Kuya Bal Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, ayan, at sa buong Kalingap Partners. Maraming salamat po and God bless. Bye bye. Napaiyak po siya bukas. Maraming salamat po kuya sa pag-share na walang paa, walang kamay. Magkakabari ako dito, bigyan ko sa'yo. Hindi nila alam. Si kuya nandito. Ano pangalan niyo? Para. Pero handa ka pa rin mga kaagapay na hindi daw po sila Tapos iniinis kahit pa ako. sino po ang kasama niyo dito? Hinihingi